Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang natambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Naisipan ko pong sumulat dahil gusto kong magbigay inspirasyon lalo na sa mga single na patuloy na naghihintay sa kanilang GGG. Lumaba yun? GGG. Okay. Galunggong. Charas. GGG or God's Greatest Gift. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Claudia, 33 years old at ngayon ay masayang engaged sa isang afam na 1 taon lang ang tanda sa akin. Hindi po naging madali ang journey ko. Dumaan ako sa ilang pangmatagalang relasyon na umabot ng 3 hanggang 5 taon. Yung tipong akala ko yun na, pero sa huli, hindi pa rin pala. Paulit-ulit akong umasa sa wala. Ilang gabi rin akong umiyak, tahimik na nakipag-usap kay Lord, tinatanong kung bakit parang ang dami kong pagmamahal na gustong ibigay, pero wala namang tamang taong mapag-ukulan. Maswerte naman po ako sa pamilya at mga kaibigan. Sobrang solid ng support system ko. Pero iba pa rin pala talaga kapag eros kind of love. Yun bang pagmamahal na may kilig, may lambing, at may kasamang pangarap na buuin ang buhay kasama ang isang tao. Naalala ko pa habang nagdadasal ako noon, sabi ko kay Lord, dahil naranasan ko nang magkaroon ng maayos na career, kumita ng sapat at mabili ang mga gusto ko, iparanas naman niya sa akin yung stable na love life. Yung hindi ako nagdududa kung mahal ba ako o hindi. Ligawin naman po ako, pero ang bilis ko talagang ma-turn off. Minsan sa maliit na bagay, nawawala agad yung interes ko. Kapag masyadong clingy, naiirata ako. Kapag lagi kami magkasama, mas napapansin ko naman yung mga flaws niya. Naisip ko tuloy na baka mas bagay sa akin yung may konting distansya. Yun bang hindi kami araw-araw nakikita pero araw-araw na pinipili ang isa't isa. Dahil malapit na ako mawala sa kalendaryo at single pa din, naisipan kong mag-download ng dating app. Wala namang expectations, gusto ko lang subukan. Hanggang sa may nakamatch akong Caucasian guy. Simpleng kumustahan lang sa simula pero habang tumatagal, nagugustuhan ko na siya. Hindi siya mababaw na tao at marespeto. Din siya. Matibay ang pananampalataya bilang Kristiyano. Consistent siya at hindi lang pasweet sa umpisa. Pagkalipas na ilang buwan ng pag-uusap, binisita niya ako. Ramdam ko yung sincerity niya. Pagkatapos ng 5 buwan, bumalik siya. May dala na siyang singsing at isang tanong na magpapabago ng buhay ko. Ang tanong, gusto mo tong bilhin? Charas. Nagbibenta pala. Sa lahat ng pinagdaanan ko, doon ko na-realize na hindi pala ako nahuhuli. Hindi pala ako napag-iiwanan. Hindi pala nasusukat sa tagal ng relasyon ang kasiguraduhan ng pagmamahal. Minsan darating yung tao na kahit sandali mo palang nakikilala, sigurado ka na. Dahil kapag si Lord na ang nagsabing siya na, walang alinlangan at walang duda. Lahat mag-a-align. Lahat magiging malinaw. Ngayon, nasa exciting phase kami ng buhay namin. Naghihintay na lang kami ng mga papeles para makapunta ako sa US.
Doon kami magpapakasal at bubuo ng pamilyang matagal ko nang ipinagdarasal. Sa mga tulad kong naghintay, nasaktan, napagod at minsang nawala ng pag-asa, kapit lang. Hindi ka late. Hindi ka na pag-iwanan. May tamang tao para sa'yo at darating siya sa tamang panahon. Maraming salamat sa pagbasa ng aking sulat. Sana po ay napulot o may napulot na inspirasyon ang mga nakikinig, lalo na ang mga tambalanistang patuloy pa ring naniniwala sa pag-ibig. More power, tambalang kumikinang, at patuloy niyo sanang paliwanagin ang hapon ng bawat Pilipino. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Claudia. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, I still cursed that rain. I didn't have a prayer, didn't have a clue, and then out of the Everybody now! God gave me you to show me what's real. Ang sarap naman sa pakiramdam. May afam. Di ba ka-close natin tong si Claudia? Kaya nga ginandahan pa natin. Kaya nga. Kumanta pa tayo. True, lalo alam mo Claudia, hindi namin yan ginagawa pag walang mapapangasawang afam. Kasi sigurado na kapag halimbawa, nakapag-settle na kayo doon, tapos bumalik kayo sa Pilipinas para bumisita, sigurado parang ka-level ng dolyares ang alay. Tama. Kaya Claudia, friend Claudia. BFF! Alam mo, Claudia, may sasabihin si Nicole. Oh. Sabihin mo doon sa afam mo na pagdating sa wedding ring, dito na kayo bumili. Ay, Mayet de la Rosa Oo Fine Jewelry. Saktong-sakto, open sila for franchise. Tama. Attend na ng Franchise Expo sa darating na April 24, 25, and 26. Tsaka tama. Ay, hindi ba sasabihin din si Diego? Oo. Pagkukuha kayo ng host sa Amerika. Tama. Alam mo, free. Correct. Free ang Libre kumikinang na. na tambalan. Basta Oo. kayo na ang Bahala sa ticket. Correct. Pagkain namin. at ng pamilya namin. Bale, ilan sa'yo pamilya mo? Kahit dalawa lang, okay na. Ako 20. Hindi sinabi ni Diego pero yung kanya 2 jeep. Oy, Claudia, nakaka-happy. Nakaka-happy yung kwento mo at gusto ko yung mga lines na ginamit mo na hindi ka nahuhuli, 'di ba? Meron talaga tayong kanya-kanyang oras para sa mga bagay-bagay, 'di ba? Kahit pawala ka na sa kalendaryo, dumating pa rin ang the one for you kasi Tama. yun na yung oras para sa iyo, Correct. Oo. 'di ba? Kaya kung minsan wag nating madaliin pag minamadali natin. Diyan tayo nadidisgrasya Correct. minsan eh. Diyan tayo nagkakaroon ng problema. Oo. Kanina lang meron akong inattenda na webinar. Tapos napakaganda nung sinabi nung speaker about pagka tayo po ay nasi-stress, parang nag-worry about the future, ano bang mangyayari. Wala lang, nag-remind lang siya. Alam naman din nating lahat to na ang important is the focus on the here and the now. Yes. Kasi pagka, bawa, iisipin mo na kagad, wala na siguro mag-aalaga sa akin in the future kasi wala akong mapapangasawa, ganyan. Wala na, hindi mo na makikita yung present. Correct. Na pwede ka pala makipag-date, pwede ka pala mag-join ng dating app, pwede ka pala makamit ng afam, Tama. di ba? Ganon. Kasi may Oo. kanya-kanyang panahon. Focus on the here and the now. So, yan Tama. yung ginawa ni Claudia, di ba? Ni Marcy. Oh, ni BFF. Mars! Ni friend, di ba? Friend Claudia. Friend Claudia. Yun yung ginawa niya na focusing on the here and now, try ako ng dating app. Oo. Tingnan natin kung saan pupunta. Di ba? Correct. Oo. Ganon yun. Wala naman kasi nakakaalam talaga what's in store for us in the future. True. Kaya Wala you have to nakakaalam. deal sa present nga, here Correct. and now. Correct. Deal with the here and Oo. now. Ayan. Kasi mga iniisip natin, speculations lang yan. What if? Oh, paano pag hindi ka na nakarating doon sa Correct. what if mo? Totoo. Di ba? What if? Kaka-what if mo, di ba? Na-excite. What if mauna ka na?
What if mauna ka na mabulok? What if una ka na maging abo, di ba? Ayaw naman natin. Well, we're happy for you, Claudia. Yes. At least you found the one. And it's also, sabi mo nga, sana kapulutan ng aral at inspirasyon ng mga nakikinig at tumututok na syempre, bago ka karoon talaga ng jowa, landi-landi din. Correct. Yun yung inspirasyon doon. Oo. Wala ka lang namang gagawin. Bahay ka lang. Hindi ka nagsiscroll. Very interesting tong si Claudia kasi siya yung tipo na ligawin naman. Tapos pag parang nabubwisit sa... Oo, nabubwisit. Pag clingy, nakabubwisit. Oo, pag masyadong nabubwisit. Diba? Actually, alam mo, buti nga bringing up mo yan, Jegs, kasi parang naisip ko rin kanina habang binabasa ko yun na, di buti binigyan ka pa, dami mo reklamo, girl. Yung iba nga hindi talaga ligawin di ba? Pero bakit mo nasabing interesting ang kanyang Interesting in the sense na, di ba, gusto mo naman yung tao, pero pag tumagal na, ayaw mo na. May ganun Kasi no? ang dami mo nang nakikita. Nakikitang flaws, Oo. di ba? Paano yan kapag mag-asawa na kayo? Lagi mo na talaga makikita yung mga flaws. Sana naman, it's good na bring up ni Jegs yan. Sana naman, hindi mo na lang makita lagi yung flaws. Kasi babalik kami lagi sa sinasabi namin ni Diego na magnify the strength, not the weakness. Correct. Diba? So, wag yung flaws. Kasi pag una mo na lagi nakikita yung mga flaws, wala na. Hindi mo na makita yung maganda. Lahat naman tayo may diferensya. Correct! Kaya sa relationship, yung mga flaws na nakikita natin, tayong mga partner, dapat i-develop natin yan doon sa mga partner. Kasi nga, nagko-complement tayo sa isa't isa Tama. Diba? Yung pagkukulang ng isa, ikaw pupuno. Tapos yung isa naman, yung pagkukulang mo, yung partner mo naman ang pupuno doon. Correct. Diba? So, ganun. Punuan na. Kung ano mang klaseng pagpupuno yan. Nakaka-excite na pangyayari para sa inyong dalawa, Claudia. Yan. Congratulations! Wala naman kami masyado masabi sa'yo kasi parang wala ka namang problema. Happy ka naman na. It's really more of for other people na maganda na hindi rin po tayo titigil. Pwede tayong mag-pause. Correct. Para mag-recharge. Kunyari, bagong break ka. Tapos di ba may mga eksena ka ng ayoko na talaga magmahal. Parang katulad lang yan ng kapag ka may matindi kang hangover tapos ilang oras na masakit ang ulo at umiikot yung paligid, sasabihin mo, hindi na ako iinom! Promise, last na to! Matawag ka na diba? ng uwak. Correct. Ilang beses Diba? mo nang tinulak yung pader. Ayan. Ilang beses mo nang hinawakan, niyakap yung inodoro. Correct, 'di ba? Sabi mo hindi na talaga, 'di ba? May mga moments talaga tayo ng ganyan na ayoko na. Pero hindi ba't mas maganda yung magre-recharge ka lang ulit? Parang di ba sa pag-inom, ilang beses ko na sinabi yan, na mga kaibigan ko, na mga kakilala ko, na sabi nila hindi na sila iinom. Pagkatapos nila sumuka ng matindi, tapos nag-recharge lang ng saglit. Nag-iinom na naman, di ba? So, ganun din po yun sa pagdating sa love. Syempre, kapag nasaktan ka, niloko ka ng matindi, malupit yung dahilan kung ba't kayo naghiwalay, o talagang Kaya nasabi ko masasaktan. interesting itong si kay Claudia na kwento. Wala namang nanakit sa kanya. Siya lang Wala. yung parang nawalan sa kaagad ng gana. Diba? Ganon. So, importantatious din, kabisyo, na habang wala pa yung the one, tingnan din natin yung sarili nating mga pagkukulang. Yes, oo. Si minsan doon tayo Baka masyado tayo mapaghanap. Correct. Ito si Claudia, parang tingin-tingin sa pagkukulang, di ba? Oo. Pero ikaw din mismo, meron din, di ba? Ito naman po ay para dun sa mga, bakit kaya hanggang ngayon wala pa rin akong jowa? Ayan. Mabait Kasi naman ako. masyadong mataas yung standard pwede mo. din, di ba? Oo. Kung punggok ka lang, wag mong taasan, di ba? Charat, di ba? Si Ken pala yung hinahanap mo. Ay, oo. Yung partner Yung ni partner Barbie. ni Barbie. Kaloka. Huwag ka maghanap ng Ken kung ang itsura mo ay, trolls. Charat. Ang sama mo, Jegs. Nakakaloka. O hindi, pero again, yung the one na yan, dadating din sa tamang panahon. Wag lang mag-give up sa love, dadating din yan. Recharge lang ng konti. Correct, Tsaka galing sa matindi na heartbreak, ang sakit sa puso at damdamin, mag-assess ka din sa saan ba nagkamali dun sa last? Paano ba ako magle-level up sa susunod? Or ano ba yung mga mistakes na hindi ko na dapat ulitin, di ba? Tsaka don't rush things. Tingin ko, di ba? Sabi nga, wise man
princess, only fools rush in, 'di ba? Oh, so relax ka lang. Totoo, Oo. tingnan mo yung mga taong yung mga taong nagmamadali, minsan yan pa yung Oo. medyo alanganin. Correct. Hindi lang ito pagdating sa pag-ibig Kasi parang, sa lahat. parang iniisip nila, last ride na to sa bus, kaya Oo. kailangan sumakay. Hindi, huwag ka mag-alala, 'di ba? Sabi ko nga yung kaibigan ko 78 na. Oo. Ano pa rin, Umaasa never pa give rin. up. Umaasa pa rin. Byuda na yun pero gusto niya pa ulit makahanap ng love Oo. life na makakasama niya pa na mahabang panahon. Sabi ko, taray, te. Oo. Sabi ko, matagal talaga yung life mo, ha? Masamang damo ka Oo. talaga, girl. Kung hindi ibibigay, okay lang. Kung ibibigay, why not? Oo, Di ba? Ganun lang diba? yung dapat. Tapos babalik lang tayo, dahil sinabi mo yan, Jegs, babalik lang tayo sa focus on the here and now. yeah. So ito na muna. Oo. So kung wala pa muna si love life, kung anong meron sa'yo ngayon, Oo. kunyari career, 'di ba? Kunyari opportunity para Yes. magkaroon ng negosyo ng bigas. Oo. 'di ba? Focus on the here and now. Correct. Oo. Enjoy mo, malay mo sa pagbili mo ng yung bumili ng bigas pala kasi doon ka nakafocus. Ay, totoo. Nandun yung love life, di ba? Correct. Nandun pala, no? Oo. Habang nagbebenta ka ng gold mine rice. Tama. Na present din po sila sa Franchise Expo on April 24, 25, and 26 sa SMX Convention Center. Malay mo sa pagtakal mo ng Dinorado, Oo, di ba? di ba? O kaya ng malagkit. Yan, Yan. oo. Meron Nagkatinginan kayo ng malagkit. So focus on the here and now. Oo. On the here, yun lang kung ano ngayon, Oo. 'di ba? Yun lang ifo-focus mo. Oo, kasi kung minsan kung anong pinagpo-focusan natin, kung nakatalaga talaga na ibibigay ni Lord, doon mo mamimit yan Tama. Oo, kagaya yung pagbibenta ng bigas. Oh. Araw-araw ka nabibilan ng malagkit. Kaya tapos nga. malagkit na yung tinginan niya. Kaya isa pong advice para sa lahat ng mga nagbebenta ng gold mine rice, dapat po mapula po ang mga labi. Tama. Because you'll never know kung Aha. sino ang darating para makipaglagitan ng tingin habang nag-o-order ng 3 kilong malagkit. We're so happy for you, Claudia. Happy kami. Pero hindi kami nagjo-joke dun sa part na kung gusto mo kaming kunin na host, Oo. libre. Libre yan, walang Libre, bayad. walang bayad. Oo. Basta, bahala ka sa aming pag-process na. Oo. Meron na akong may Oo. visa na ako, Jegs Oo. So, visa na lang ni Jegs. Yan. Ganon, ha? O nang makapunta man lang ng Makapunta, Amerika. makalanghap man lang ng Oo. ng amoy ng tambucho ng Ayan. mga sasakyan ng New York, Tama. 'di ba? New York, USA. Ayan. Sawa na po kami sa amoy ng tambucho ng New York, Cubao. Cubao. Ayan. Shout out kay Rogelio Clara Pagdanganan Jr. Ayan. Ang mga teachers po natin na lagi Sir, nakaantabay. salamat Wala kang po. kasama ngayon. Oo. Busy. Ito talaga si Sir, pag may Ang free mga time teachers, siya, oo. sinasama niya talaga tayo sa pagbisita. Salamat at Salamat. laging may alay na favorite natin ang alay mula Tama. sa Bulacan. Ayan. Salamat! Thank you, sir. O mga kabisyo, ingat po kayo ha, saan man kayo patungo ngayong oras na ito. Don't forget to hydrate. Tama. Ang Tubig, tubig. init. Oo. Maging mas mabait kasi hindi po natin alam yung pinagdadaanan ng krisis ng ibang nakakasalamuha po natin. Tama. Salamat sa pagtutok. O siya mga kabisyo, ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!